Guys, live tayo guys ha. Meron ditong pangyayari na sa aming weather forecast. Live tayo. Super lakas po ng storm. Ako muna magbabalita. Ayun, lalabas ako guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang storm dito sa amin. Guys, ayun o. Sa labas po ako. Yan, ganyan po kalakas. Hindi na makita ang daan. Ayun o. Zero visibility na. So yan. Guys, ayun o. Ito yung ganong kalakas. Ayun. Yan o. Biglaan po yan. Paglabas ko ng bahay kanina, sabi mamaya pa daw mag-i-snow. Bumigla na. Ayan o. Ayan. Ayun, yung highway, zero visibility na. Hindi na makita. Ilaw na lang ang kalsada. Ayan yung highways na 84th Street, Highway 21, Highway 15. So yan po guys, ganyan kalakas ang snow dito. Yun o, tabo na mukha ko, grabe o. Ayan, lakas po ng snow, malakas ang hangin. Ayan lang, di na makita. Sobra, puting-puti na ako. Sobra guys. Ay. Ayan o. Super lakas po guys. Ayun si Jelay. Super lakas po ng snow. Sobra. Ayun o. Ayun yung highway. Pero hindi na makita eh. Ilaw na lang po. Sa sobrang lakas ng snow at ng hangin. Ayun si Almira, si Lansky. So hindi na makita yung highway 21 saka highway 15. Yung windshield ng kotse ko, ayun o. Puro ng yellow. Yan. Shoutout kay Almira saka kay Lansky. So yung aking pag-i-skip, pinost ko muna. Mahirap magbiyahe. Pause muna ako. Mahirap, madulas ngayon. Ayun. What's up, what's up? Ayun Brad, nag-snow ng malakas. Tapos may kasamang malakas na hangin. Ayun. Hindi ko alam kung kailan kung kailan titigil o kailan hihina ang ang hangin saka ang snow. Ayun, medyo lumiliwanag na sa highway. Lumiliwanag na. Nakikita na. Kanina hindi makita eh. Yun, kita na yung mga sasakyan. Yun lang guys ha. Yan po ang pangyayari dito sa ating weather forecast. Dito po yan sa Fort Saskatchewan, Alberta, Canada. Thank you for watching. Ingat tayo ha. Ingat po.